guys! It's me again, Rena Vlogs! Welcome back to my channel. So ngayon guys, ay magluluto ako ng spicy corned beef with patatas and repolyo. And favorite ko po to guys, na ulam tuwing umaga. So, simulan na natin! Hours later. Congratulations for reaching 1,000 subscribers, sis aspiring or change. Yan, pagpatuloy mo lang sis ang iyong mga nasimulan. Go lang, laban para sa pangarap. God bless sa'yo sis.